Hi guys! Welcome back to my channel. So, nandito tayo ngayon sa project kong Condominium 45 Square. So, bibisitahin natin ito kasi tapos na siya ipaupahan. So, for lease ito, this was my project parang 2015. So, pinaupahan siya for lease. So, ang gagawin ko ngayon is i-inspect and check para i-ready siya para sa mga bagong uupa or mag-release. So, check natin design kung maayos pa rin or kung may sira, mga ganyan para ma-repair. So yan, check natin guys. Oh, dilim. Yan. So, project natin to parang 2015. Yeah, bago pumasok ang 2016. So, ito yung aking second project. Ito yung nakapost. Studio unit to. Buksan mo natin yung ilaw. Studio unit siya, 45 square. Yan. So, let's check kung lahat sumisindi. Yan. So, mag-condo tour tayo kasi hindi ko to nagawa ng condo tour before. So, kaya lang ngayon, hindi na siya bago. Luma na. So, maintenance, ganyan. So, ayusin natin. So, i-check natin, no? Right now, makikita nyo yung mga lights. Oh, yan. Kasi, 2015, 16, 17, 18, 19, 20. So, 5 years na siya, no? So, yung mga ilaw natin, kailangan ng palitan. Yan. Tapos, makumikislap somewhere. Yan. So, pagpasok mo, ang ginawa ko, yan. So, install ako ng wallpaper. Yan, yung accent na yan. Ganda to. 20 years na, pinupunasan, hindi nasisira. Look for Lorenzo mo sa FB. Siya yung aking installer para dyan. So, pagpasok mo, ito yung bubungat sa'yo agad. Okay. So, dito yung kitchen. Yung kitchen na to is laminated. So, ang ginawa ko dito, pininturahan ko yan. Makikita mo eh. Pininturahan ko siya ng paint na para sa laminated cabinet para kumapit. Tapos naglagay ako ng molding. Tapos, customize, nilagyan ko nito para medyo classic ang style ng handle. Tapos, may kinabit ako ditong mga ilaw. Kita mo yan guys. Yan. In-install ko yan. Mga lighting, fixture for kitchen. So, yung ilaw niyan, sensor yan. Imagine, naghugas ka ng kamay. Dito, yan. Ayaw mo mabasa. Yan, hugas kang ganyan. Siyempre, basa yung kamay mo or madumi, nagluluto ka. Hugay mo lang. Tapat mo lang dito. Yung ganyan mo lang. Si ilaw na siya. Oh, di ba? Ang ganda. So, very modern. Look, hindi pa namin pinapalitan yan. I installed it 2015, 2020 na very durable. Yan. So, medyo mahal nga lang siya, pero isipin mo naman 4 years na gumagana pa rin. Kaya yung kitchen, pininturahan, pinalitan yung handle. Yan. Tapos, sa dining naman, nagkabit ako dito ng mirror para maluwang. This one is binili ko sa that time, Crate and Barrel. So, makikita mo, convertible siya into 6-seater. Ito, natutupi. Ito naman, ganun din. Pwede mo hilahin, buksan. So, pwede mo siyang extend all the way doon. Yung chair ko, Crate and Barrel din yan. Wood type. So, iniba-iba ko lang yung design para naman hindi siya masyadong redundant. Sa living area, gumawa ako dito ng shelf na mounted. Yan. Custom yan. So, ito, laminated finish. Tapos naghanap ako ng handle look ko. Ito, diamond finish yan eh. Yan. Yan. So, pare-pareha sila. Yan. Shabby chic ang concept kasi nito. Tapos yan, hydraulic. Yan. Hydraulic din. Yan. Tapos, katerno niya yung cupboard dito. So, yun yung design. Same din. Yan. Open. Yan. Hydraulic din. Yan. This one, hydraulic ba to? Yeah. Hindi. Yan. So, yan. So, ngayon, yan. Ayusin natin kasi to. Kasi, i-ready natin para i-lease out ng bagong tenant. So, yan. Itong vintage na to, saan ba ito nabili? Kalimutan ko na, sa Shangri-La yan eh. So, dito, to couch, meron tayong 2-seater couch. Actually, this couch is from Edia. Pansin mo dito, pag branded yung couch mo, yung foam niya, 4 years na.
buhay na buhay pa rin. Look oh, yung pagka-curve, ganun pa rin siya. Hindi siya yung ibang sofa na isang taon lang, maimpis na. This one also galing sa Crate and Barrel, yung accent chair na yan. Ayan. Tapos lagi akong painting. Ito, nag-drop ceiling ako dito. Major works kasi ito eh. So, binaba ko yan. Naglagay ako ng mga moldings. Ayun o, may sira tayong ilaw doon. Kung dito na, kailangan palitan. Yan. Tapos mayroon akong chandelier dito na white. Sayang di umiilaw eh. I think sira na yung ano niya. Yung connection. So, papaayos natin yan. Ganda rin yan eh. Ayan. Sa bedroom area. Actually, studio to. Ito, kinostom natin tong lattice work. Itong divider na to. So, gumawa na sarili kong pattern. Yan, pinakat. So, ang thickness nito, 1 inch. Yung kapal, parang dalawang plywood pinagdikit para matibay. So, yun yung pinaka-frame. Parang area for the bedroom area. Box bilo dito. Yeah, it's open na. So, ito yung bed natin. Ganda ng bed, oh. Buhay pa rin. This is... Saan ba ito binili? Somewhere in Shangri-La itong bed na ito eh. Medyo expensive lang kasi parang 75,000 itong bed frame na to. Tapos, yung ledge part, ito, pinagawa ko. Tingnan mo, hindi rin siya umimpis. Ganda yung quality. Yung curtain, same supplier. Same is Jasmine. So, open natin. Kailangan na itong i-dry clean. So, yan ang view mo. Sa ibabaw. Okay, curtain. So, yan ang kita niya. So, overall, 45 square. Ganito yung itsura niya. Yung unit na to. Pag naayos to, nalinis, babalik ito sa dati. Kasi ito guys, ito. Itong closet na yan, kung makita mo, ginawa namin yan. Fabricated. Mirror ang finish. Sliding door. Yan. Para malinis tingnan. Saka maluwag. Yan. Tapos may rack lang siya doon. Yan. Ito guys, kung makita mo, in-install lang ko siya ng ilaw. So pag gabi, hindi mo na kailangan buksan yung mga ilaw mo. Pag sinara mo yan, mamamatay yung lights. Tapos pag binuksan mo, nakita mo ba? Yeah, pakita natin. Look, focus. Okay, nakikita eh. Salamin. Wait. Ayan. So patay ilaw, di ba? Pag binuksan mo yan, install lang ko siya yan. Ng sensor lights. So tuwing bubuksan mo yan, iilaw. Tapos, nag-install ako ng space saver kasi yung mga ganito, mga pull-outs. So this one, for the jewelries, personalized. Lagyan ko shelves, movable. Tapos mga basket, pull-out. Yan. Hanger rods. Yan. Ito mga accessory and belts. Yan. Sa kabilang side naman, okay. Yan. Kaya hindi siya umiilaw right now kasi tinapan natin yung sensor. Pag inalis mo yung sensor, ilaw na siya. Sobrang liwanag niya. So dito, scroll ako ng basket. Yan. Basket yan. Tapos, yung damit. Very space saver. So ito naman, pang pants. Yan. Hindi sabit yung pants mo. Yan. So marami yan. Puro pull out. Tapos, shelves ulit doon. So, yan. So, di ko na alam kung nasa yung ibang accessories. Pero later, bibilan natin ng bagong bedsheet. To. So, ayusin natin itong area na to para i-ready siya sa bagong tenant. Yan. So, 4 years, maayos. Ganyan ang quality ng design to inspire, guys. 4 years na maayos pa rin. Yan. So, pag tayo sa banyo, ito yung banyo. Yan. So, typical. May cabinet, lavatory, mirror on the side. So, meron tayo ditong water closet, shower and clothes for marble tile. So, very basic. Kitchen. And, yun na. Net. Okay, so mamaya punta tayo sa our home.
SM Mega Mall, lapit lang yon dyan sa kabila. So, hanap tayo ng bedsheet. Init. Kamas. Hanap tayo ng mga bedsheets para dito sa ating sa ating bedroom. Yan. Hanap tayo ng isang set na babagay sa team natin. Yon. Tapos, next week, papalinis tong buong unit. Ayusin yung mga sirang wiring since, ayun nga, 4 years na siya. So, yun guys. So, back to work ang Design to Inspire. More videos to come. So, ongoing ang mga projects natin, no? So, kung ano yung mga pwedeng share namin dito sa inyo. So, to those who are new to our channel nga pala is all about architecture, interior design, construction, yan. Anything under the roof ng ating mga bahay. So, for the meantime, log out muna. Mainit eh. Mag-try sa Mega Mall. Samahan natin si client mamili ng mga linens and bedsheet. Okay? Ingat guys and God bless. Please subscribe to our channel guys. Yun. Salamat.